Samantala, sa ibang balita naman po, Tiwala City elected Mayor Belen Fernandez na mas marami pang programa ang mapapakinabangan ng mga Dagupeños sa susunod na mga taon. Sa naging panayam nito, mas maraming proyekto ang dadating umano sa lungsod. Kasunod na rin ng inaasahang pakikipagtulungan ng sangay ng lehislatibo sa ehekutibo. At nabanggit nito na ang ilan sa mga priority areas po ng lungsod ay tulad na lamang sa programa ng sektor ng edukasyon, serbisyong pangkalusugan, maging ang usapin ng pangkalikasan, turismo at hanap buhay. Sa kasalukuyan, patuloy na ipinatutupad ng alkalde ang mga proyekto tulad ng Libreng Tuli para sa mga kabataan, rehabilitasyon ng dam site at elevation ng mga drainage at daan mula sa mga pangunahing kakalsadahan hanggang sa mga residential areas. Inaasahan naman ng mga Dagupeños ang pagsasakatuparan ng mga programa sa loob ng panibagong 3 taon sa ikalawang termino ng alkalde. IFM News. IFM News. IFM News.